Guys, naalala niyo yung nakakatakot kong attic? Kagabi may narinig kami eh. Tapos itong bigla na lang nung binuksan namin ganito na itsura niya. Oh. Tingnan niyo guys. Tada! 90% tapos na guys! Ito na aking weekend project. So, no more scary attic. Ito lang yung multo namin. Sabi! Oh, di ba? Scary. So, ito na po ang space. This is gonna be my half po. Tapos yung kabila kay Mrs. naman. Wait, punta tayo doon. So, eto na po yung kay Mrs. Magiging walk-in closet na ni Mrs. Sort of. So, temporary lang muna. Temporary in some sense kasi ito yung may vent na pipe na nakita yung nakatanggal. So yung usok niya parang sa amin na pupunta, parang carbon monoxide yan in a way na dapat diretso sa roof. So inayos ko ng konti pero hindi pa hindi pa fully fix kasi nga winter season, so hindi ko ma-fix talaga siya ng todo. So antayin ko na lang in 2 months time. So pwede na at least. So, dalawang closet ni Mrs. Tapos lagay lang kami mga konting drawer dito. Diba? So, pwede na. Sakto lang para sa spaces, mga gamit na ilalagay. Mga bubot namin ilalagay namin dito. Yung bubot ko para sa make way para sa baby namin. Kasi ang daming kailangan sa baby registry eh. Diba? So, I really need space. And, of course, sayang naman yung space na to. Dati naman feeling ko nagagamit to pero nasira yung flooring kaya inayos ko yung flooring so para maging walkable na siya gaya nito. So like ito, sakto lang, angle lang na siya. May mga kulang pa, like I said 90%. Wala pa akong mga trim na base pang cover dyan, kulang pa yan. Tapos konting mga paint touch up and ito mga ganito hindi ko pa nalagay. Pero pwede na guys, no? Every once a week repair. Took time pero at least natapos na, sort of. So no more scary attic. So yun lang. So sakto na, diba? Malapit na si baby, so we need the space. So kailangan namin more things para sa baby registry. So hindi pa kompleto yung sa baby registry namin pero napupuno na yung bahay. So mga gusto mag-donate, joke lang. Pero baka naman, diba? So, yeah. So, sakto na sa mga ibang abubot, ibang mga damit ni Mrs. Lalagay namin sa mga, like, yung plastic boxes. Tapos dyan namin nilagay sa gilid-gilid. Sakto na yan para yung mga abubot, tapos damit ni Mrs. covered. Kasi, you know, winter, summer, ano ba, other type of clothes, you know, hindi nagagamit whole year. So, at least may malalagay na kami. And sakto na. I'm sure marami pa kaming gamit na lalagay dito kasi napupuno na bahay namin sa mga baby stuff. Hirap pala mag-gara baby. So yun lang guys, gusto ko lang bigay sa inyo yung update. Kasi for sure sa mga papunta dito ito magiging future nyo guys. Kayo magagawa ng mga bagay-bagay kasi minsan mahal mag-hire ng mga tao magpaayos ng bahay. Sobra. Okay, so like I said, si preparation, prepare nyo yung mga things na gagamitin nyo dito. And sa mga Mr. dyan, or yung mga Mrs. dyan, prepare kayo kumuha ng mga konting courses sa TESDA. It will really help. Yung mga sa regrets ko. So, yun lang. Bye-bye. See you next time.